lang namin mag-breakfast ng Jollibee. Ginagawa yun daw. Ginagawa? May nalaglag. May nalaglag. Oo, may nalaglag lang na. Bulo yung ulap dyan, ah. So, medyo traffic dito, guys. Yeah. So guys, nandito na po tayo sa may Minalin, Pampanga. At traffic po dito. Yan. Tingnan nyo po sa kabilang lane, guys. Traffic.
May ano pala kaya traffic. Minalin. Oh, stoplight. So guys, nandito na po tayo sa may San Simon, Pampanga. Ito yung ginagawa noon. Kumusta na kaya ngayon? Did we almost had it all? Lumayo tayo. Oo tayo, lumayo. Doon yata yung daan sa kabila. Ano yan? Ito? Yan to. Lumayo tayo. Parang doon dito ah. Kaya yung problema eh. Hindi natin alam yung daan eh. Dali na nalagdag. Stop muna ako. So, traffic po banda rito guys. Papunta ng Apalit, Pampanga. Traffic.
guys, nandito na tayo sa may Apalit, Pampanga. Sobrang traffic po. Yan. Kung dadaan kayo dito guys, ganyan ang sitwasyon ng traffic. Maganda sila ng alternate na. Hanap po kayo ng alternate na daan. Much better po kung mag-expressway na lang kayo. So, time check guys, 10 o'clock na po ng umaga. 2 hours na po tayong nagbabiyahe. At wala pa tayo sa Bulacan. May ambulance na naman. Hindi. Ba't ganito yung daan, no? Yung nasa gitna, yung mga pabalik. Bumibili ko tayo. Hindi ka nakikita. Wait ha? Wait. Okay. So, ganito po yung daan dito ngayon guys sa may Apalit. Hindi namin alam kung bakit. Yung nasa gitnang lane, yung mga pabalik. At sa magkabilang lane, yung papunta ng Bulacan. Bakit kaya? Sinila nila yung ano, ba't hindi ko dito ako dito? So, yan guys. Para may idea po kayo kung ano yung sitwasyon ng traffic dito sa may bandang Apalit. Oh, papasok ko yan. Ah? Okay. Oo, kaya naman po Kaya pala lang traffic. Hindi yan ano. Kasi may nililibing. So, yung isang way doon sa other side, papasok po ng sementeryo. So, hopefully guys, dito hindi na ganun ka-traffic para makapunta na tayo sa ating first destination. So you got it all over here. Makakarating sa destination natin. Nagtatapos kung natin na kilometers na to. Kailan mo pinapabalik na naman tayo? So, ang gamit namin ngayon guys is Google Map para sa aming guide. So, ito po ang pinaka-downtown ng Apalit, Pampanga. Disappear. Don't you know, baby?
Oops, dandahan. Over again. It's just you. Giving all you will. So, tapos na po pala yung Jumbo General dito sa may Apalit, guys. Last time na dumaan kami dito, ginagawa pa po siya. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. No, the should be You say what crazy. So, mahina lang po yung music, guys. Baka makapiright tayo. Let the world around us just fall apart. If we heart to hold, and we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Oh, whoa. I'm so glad I found you. I won't bother to see you. Let me be here with you. Into the patterns. Lipat. Lipat. You say we're crazy. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're hard to hold. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. We still have each other. Nothing's gonna stop us. All that I ever need, all I'm going to do is hold you forever, ever and ever. Oo nga. Sobrang traffic kasi. Pero kung expressway, wala mong ano yun, no? 1 hour. Kasi diretso lang yun eh. Lalabas ka
sent from up above. Always, and we both know that our love will grow and forever it will be you and me. Chasing on the railway, the day for me and it forever will be that will love you so always. Let's move like a family. To let you know and we both know that our love will grow and forever it will be you and me. Ah. So guys, palabas na po tayo ng Pampanga. And finally guys, welcome to Bulacan. Jed's Island. Yeah. So ang unang bayan po dito sa Bulacan from Pampanga is ang Kalumpit. So, eto po ang famous na Jed's Island Resort. So, ang Jed's Island Resort guys, ang largest resort sa Bulacan.
ito po ang pinaka-downtown ng Kalumpit, Bulacan.
So guys, nasa may Malolos, Bulacan na po tayo. Alas na. Yes. Sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking Malolos sa Balagtas? pag-iisip. Yata. Gikinto, di ba? Ako yalipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Iyong naririnig sa iyong yakap ko'y nasasabi. Giginto. After. Ayoko sa iba. Sa'yo ako'y di magsasawa. So, ito po ang Vista Mall, Malolos, Bulacan. Masakang ito ay diringgin. Ako ay masaya. Ako yalipin mo kahit hindi batid. Aamin ko minsan ako'y manhid. Sana ang iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Di namang natana sa akin, wag kang mawawala. Oh, traffic na naman. So, ito po ang pinakabayan ng Malolos, guys. Kapag ikaw lang ang nais makadamig, malamig man o mainit ang lamig. Sana ibabalik na ikaw lang. Sa taas tayo. Ganyan lang yung tuloy sa ano. Bawal ang truck. Tabang exit. Ooh. Ipaglalaban ko
laging pag-ibig. Ako'y darating. Ay! So, ito guys, ang Robinson's Place, Malolos. Medyo traffic na naman dito guys. Oh no.